double pay. Wow. Da? Hey. Hi guys, maninisid tayo ngayon ng isda sa ilog. At nandun na pala yung kasama ko, naninisid na siya. So ayun, tignan na natin siya. Andun siya ngayon. Pupunta siya sa itaas, pero titignan natin yung nakuha niyang isda ngayon sa ilog. Nauna na kasi siya kanina. May kasama pala siyang wata andun. Medyo nahuli lang ako ng isang oras, pero ewan ko lang kung meron na silang nakuha. Kaya titignan natin. Maninisid kasi ako ng hipon. Oo, udang sa Ilocano. Nandun na siya. Yun pala yung kasama niyang bata. Yung pinsan ko rin. Niyaya kasi ni Virgo na manisid sila ng isda. Ay wow, medyo marami na din siyang nakuha. Ayan, bubuksan ko lang. Ayun o. Hindi pa rin makikita ng camera. Wait lang, buksan ko lang ng gusto. Ay wow, marami na oh. Malalaki pa. May nakita pa ako ditong dalawa kanina. Dito. Yan oh. Malalaki. Dito pa rin kami sa lalim ng tulay ngayon. Yan oh. Lagyan na natin sa lalagyan niya. Ang lalaki oh. Ayusin mo. Yan, naayos na nila. Yun. Naninisid siya at linagyan na ng sigay. Yan. Para walang kawala yung isda ngayon. Punta siya sa itaas. At hintayin na lang natin siyang bumabang. Ayun. Hintayin na lang natin. So, ayun siya guys. Oh. Laki. Laktok. Dakol na eh. Ayos data. Tag. Marami yung kinuha. Limang karamayan. To liit.
Ayun siya guys, so lumulangoy. Lumalangoy. Dua sila. Dua, double pay. Wow. Da? Hey! Nagulpi ta dua. Nagsurtay. Kabila. Ay. Malas na mo tao. Naglingkag lang mo yan. Ito yung nakuha niya. Go. Guys. Dito siya pupunta guys. Dito guys. Thirty-seven, 38, 39, 14 seconds na guys. Hindi pa rin umaangat. Magaling tong lumangoy. Guys. Ay. Ikaw dyan. Guys. Marami siyang makuha dito. Ah. Dito. Dito siya pupunta guys. Oh. Hintayin muna natin. Para kung umangat siya. Doon na siya. Titignan na yung trap namin. Ginay. Udatig ko ako ta? Di sana ito datig bulbul.
At ayun na nga guys, thank you pala sa panonood ng video namin. Don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell para sa susunod naming video. Bye!